Hello guys, hello, mayong gabi sintanan. So, anya tali no, magulang talaga mo topic karong Sunday, no? Take your stand and conquer your enemy. So, no nindot ni karong Domingo nga atong minsay sa natigsuna nato diya sa church. So karon murag kadayawan man karon, so hindi sa atong life nato ato sa relaxan ta ato sa bano ng pamilya unsa may gwapong kauna ning lugar kauna no o asa mo ta gusto mangaon Nga, ito lang kasama siya, katong paboritong Duterte, gani, dito. singalan nato di ay Pabitong Duterte Mabot, Duterte Carinderia ba to? mo ba di ato na ni Google babe say nakabutang diri babe di Duterte YouTube nato ni nami siguro ni kay Duterte magikanan atong minahal nga presidente Duterte's Duterte Carinderia. Gani, ba? Amo ni singalan ini no ay mo ni no hadapit ni akini gini masyo niyo mo ni siya yung ginakanaan sa una siguro asa ni Sanas Carinderia mo ni ato ni sa Google Map nato ni para makuan nato kita li nato Google Map Sanas Carinderia. So, ano ni? Research nato ni. Sanas Carinderia. Asa ning adresa ni kay mo adto nato karon no. Gutom kayo ning gutom sa karon so tama-tama sad nga ato iso sa tangan ng tamanhon natong isa tong pamilya. So asa ning address mo ni? Juan Luna Street, Quezon Boulevard. So, mo na ni. Dili may misbuhangin. Sa kalay misbuhangin karon. Buhangin. Asang buhangin. Ada buhangin. Dili ko tuyok. Dili ko agi. So, traffic man karon kay Kadayawan man. So, bahala ni. Asa ni. Basta dili ko maagi. Ngita na palod sa nan ini. Nga di tama disturbos dalan. So, maagi lang siya tayo ni sa kuan siguro. Kabagyo, either di sa kuan. Al Castillo. O Sanas Carinderia. NCC dool daw ni. O, sige, pag-prepare na mo diha. Kay mga adto na tayo dito, mga unta dito. Di na sa Ramon magsaysay, dool lang dito. Sa niya ato ni pang-adtoon. Sige. So, mag-prepare mo na, mga adto na ta. So, yok na to ng laptop. Okay. Tara ta. Langan na ta dito. Wala ka na kung mas. Tumas na to. Pagkatapa. Bila na. Let's go na, let's go. Kuan. Haus na mo, ikikis gawas. Ano me? Kina na. Ano pa ko dito?
Sige pa, kuna mo. So mo ni ang lugar sa Buhangin Villa Park. So padulong mi sa sakyanan kay anong gamiton dito. Tad-tad niya ako ning pa lungon pa kay mag kuan mis adin sa Sanas Kenderia. Mo ni. So lisod-lisod nga lugar kay nakisingit lang ko sa among silingan dili mas dalan kay buot among may kasudlan na dito. So muna ni. Sige, hinay-hinay mo sakay diha. So muna akong mga pamilya ng dala, no? So ready na mo mga on, ha? Ha? O pakipalo ng suga kay silaw kayo. So ako ni palungon, ha? Mga brother and sister kay magamo na ning magkuha nami. Google Map is address kay di miswito ring Davao, no? Taga Davao tabi, pwede ko swito. Sige. Bye. So dito lang tamo kan mag-video lang ko mabot ko dito. Di baba daw gamay. Kana. So mo na ni ang lugar, no? So morning sa Boulevard nga banda. So mo nila mga silingan, no? Simple lang tayo mga tao dire pero maayo, no, nga mo na mo tultos yung masaag mo. So padong na ko sa okay. Mabibo kayo na mga gusto kag barbecue, mo nang barbecue lang silingan, no, lamisat o. Oh. Gusto mo hindi barato na kay diha, pangmasa lang, no. Nga lugar. No, there is Davao na kadayawan ni karon, no, na ako sang gipasyal akong pamilya. Ako mga pamilya, mga kinakusgan ako. Oh, kasawa si Clyde, no. Ay do ko Clyde. Oh. Mo ni si Kent. Oh. May pangaon. Sa mga private school. PowerPoint na sila. Pero alam mo, sino yung masisipag ng mga teachers ko. Diba? Tapos yung mga pagkatapos nila sa klase, mamamakos-makos na sila, kakadaldal nila, kakaturo sa mga estudyante. Yung nagagaya. Ito yung minsan pinag-erase pa nga yan. Di ba? Alam mo, ay masipag kung punong-puno ng joke yung mga Ato ni Pilawaning Bulalok, no? Sa Sanas Kenderia. Sige, just give me all in one go. 1 minute, 2 minutes, di ba? Kami gede ay, no? Ining tapa. Oy, nag-vlog. Vlogster. Ano, midayo din yung lugar, no? Layo kayo mong lugar ba? Taga Davao mi lang iba. No? Hangin pa. Kini mo halang-halang. Tanghang. Maulong niya akong asawa. Maulong mga internasyonal na itong video. Ha? Sa susunod na linggo po yan, ha? Uy, salamat kayo. Kami yun ay, no? Lamig, sir. So, barato pa yun din eh. Himo din eh, no? Eh, na-engineer to. Sige, kinawin ng presidente. Ang tamo sa kaulo na to. No? Welcome to Davao. Anong bahay mo sa bahay natin? So, mga na ni, no? Yung malamig pangaon din eh. Lamig kayo ba? Lamig kayo kasuntaan ba? Mo ni balot karon kay sayang kayo. No? Oo. So, lamig din kayo. Lamig kayo kasuntaan. Daghan kayo. Di mo mahay. No? Barato din kayo. Saksan presyo.
Muning tawag ng tapa. Kabaw. O morning siya ang kanabaw. Kini ang bulalo. O kining halang-halang. So, morning si nanay, no? Si Sanas. Sana. So, nakoy bisita nga pastor, ako dyan pagkaunon dire, no? So, soki namin dire, no? Nana ko discount ini. So, mga niyang akong panasunod, o mga pastor, no? Gusto mo mong bisita sa ako, dalhunta ko dire. Dalhunta ko dire, dalhunta ko bisita. Buntag sir, kay sarap. Kapili-pili siya, no? Dami pa kayo magkitang ulam. Di man nun, ha? So, welcome mo din, bisita mo din na may panahon, no? Labing na Davao, no? Para ma-enjoy ninyo inyong life, no? Lamig kayo pagkaon ni nanay, no? Ni sana din, no? So, di ni ka sakto ang presyo, dagan, di ka kahurot, upat ni kabuok, pero di ni kahurot to. So, amo lang ni Baluno, no? Dagan ni pamahaw na mo ugma. So, morning mga anak ni Duterte, o ni mga sanas nga mga staff, mga gwapa, no? Mo ni nag-prepare gyud, no? So, ilang ulian daw diri mga alas 6 media kami nang hinungdan nadugay sila, maulaw tayo ni oy. So, anhi mo diri, no? Nindot kayo, may kay mo entertain na sa mua gyud, no? Padala mig bring house. Ani mo diri pa na bring house, gabi ilang ay nang adlaw, bring house ang adlaw. So, mo na ni, So, mga brad and sis, no? So, welcome mo diri, mga gwapaw, solid yun ni Duterte, Ay nyo mag-iskot og laing, ay na nyo mag-iskot og opposition, delikado mo. Sana all na, be. Mga trabahante, mga gwapa, no? Yung isa-isa may apas isa. Clyde! Clyde! Maulaw mo na ang anak ko, ano? Solid kayo na, no? Likod. Agay! Nagday pangalan nyo dayo, Klaro kayo. Pero kayo makatultol sila dire, ang isa busy kayo, nag-chat, chat busy kayo. Si nanay, no? Si Sana, no? Mone, solid, nanay, mone mo entertain sa inyo, dire. Mone mo maayo kami entertain sa tuwa. Sige, ako ni Boss Jod. This time pa ni, ato ni Brad. Ato ni Brad. Kay atong presidente, ato ni Brad ang YouTube, Facebook, kuan lang, Jerome Rosel. Ilagay mo profile sa Facebook, YouTube. atuan ni Brad. Kay Digong, kay atong presidente, atuan ni Bayman. Atuan ni Brad ako, Sige, ato nami, ha. So, manggawas nami. Sinay ako ni kuno nang gawasan ang lugar. Muna si Ken, no? Magandang gabi sa'yo, Hunter Lee, sabi niya, mas pinapakaganda niya yung show natin kesa sa iba kasi So, muna yung impultahan, magawas nami. Salamat, bye. Bye, thanks, God bless. Niyo, simple lang ang kendriya, pero ginadayon ng mga foreigner, mga taga Manila, kay kadayawan karon. No, daghang kayo midayon ning lugar, aso kayo. So ang mga silingan, no, mga nila mo ilado kay ni panang kanila tultulang ka sa saktong address. Napay silingan nag barbecue. So picture. So, ano na talo? Bago lang talaga
palihapon dito sa San Escondria. So excited na ko mag-edit sa video. So atad to dapat i-upload, no. Pasinsa lang gyud kay di man yuta hawd ini. So madugay mahawd dito madugay kay first time pa man ako na mag-upload og kanang mga kanang mga ini nga mga family time na kadayawan karon. So siguro nagkahingihiwi siguro ni pasensya na ni sa sunod ini murag makaron na gud ni. So wala ni no unas tanan no pasensya lang gud kay video ni kayo nindot pagkahimo kay subas ka excited na ko wala kalimaw nga akong pagunit sa akong cellphone nga akong gigamit. So mo ni atong buhaton no ato ni sudlon karon sa atong editing nga munindot ni karon sige daghang salamat. So